Institute of Technology, an elite university for young geniuses. On the fourth floor, we meet Diane Lightinger, a 33-year-old. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Sino mag-intro? Happy Wednesday mga kabalitaktakan! Ayan, pangatlong araw na naman ng linggo na tayo pa rin ang magkakasama at pang-apat na araw na po agad ng Mayo. 5 days na lang, Charles! Nako. 5 days na lang national and local election na. Pero kung nagkakaroon na kayo ng anxiety attack, kasi yung iba daw ay medyo, Anxiety attack. oo, nagkaka-anxiety attack, kinakabahan. Tumutok lamang kayo Oo. dito dahil ngayong umaga, ang mga kwentong aming ibibigay at ikikwento sa inyo ay punong-puno ng kasiyahan, kalokohan at talaga namang pang-good vibes para sa inyong umaga. Makakasama nyo, Randy Guzman. Ayan, isang magandang morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong araw ng Wednesday. Nagkita-kita na naman tayo at ngayong muling nagkita-kita ulit tayo. Nako, nakahanda ulit ang dynamic duo kahit man magkaroon ng anumang mga problema. Nakangiti pa rin tayo at yun ano, at nakahanda tayong magbigay ng inspirasyon at saya sa bawat isa. Makakasama nyo, Charles Limon. Grabe, grabe. Alam mo, Charles, hindi daw ako naririnig. Akin na nga ang aking Oh, yeah. mahiwagang, ano, Yeah. oo. Try mo nga. Namiss ko to! Ayan! Mas gusto ko to, hindi ako sanay na walang hinawakan. Charot. Ayan. Anyways, Mhm. sabi ko nga, no, mga ka-MB, tutok lang kayo. Pwede nyo kaming mapanood sa aming Facebook page. Meron po kaming live stream dyan sa Regional News Group RNG Luzon kung sakali namang bigla kaming magtago sa Facebook. Dahil minsan ay gusto din naman namin na may thrill, nagtatago kami. Pwede nyo kaming panoorin sa aming YouTube channel, RNG Luzon. Meron din po kaming iba't ibang social media platforms. TikTok, Instagram, and Twitter, RNG Luzon, and Instagram. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At sa ating mga kabalitaktakan na wala namang or merong TV, siguro ipihit nyo lang ng ipihit ang inyong mga antena at mga telebisyon or antena, di ba? Oo. I-rescan, hanggang sa Ikot-ikot. mahanap nyo po ang Highland TV and upang mahanap nyo din kami at mapanood sa inyong mga telebisyon. And speaking of mapapanood, ating munang panoorin kung ano po ba ngayon ang latest weather update ngayong ika-4 ng Mayo 2022. Ang pinakabababang temperaturang naitala kaninang umaga mga kabalitaktakan ay 16.5 degrees Celsius dito po sa Baguio City. At inaasahan naman itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.5 degrees Celsius. Pero hindi pa rin po inaalis ng pag-asa ang posibilidad ng pagulan pagdating po sa tanghali hanggang sa hapon dahil pa rin po ito sa dulot ng easterlies na nakakaapekto dito po sa Northern Luzon. Kabilang na din po dito ang Bicol Region at Visayas at Mindanao. Pinapayuhan naman po ang lahat ng mga pinapayuhan naman ng lahat na maging mag-ingat sa sa paglabas at Oo may posibilidad ng flash flood Ay, o naku. paggunang lupa kasi bigla-biglaan ang lakas kahapon ng Oo, ulan, di ba? grabe. Oo. Tapos, alam mo ba, basang-basa kami sa may palengke. Oo, kumuha kasi diba? kami ng balita. Sobrang lakas ng ulan. Tapos, imagine yung ganong kalakas na ulan, wala namang signal. And ito pa yung malungkot nung pabalik kami dito sa Oo. office, meron kami nakita along Marcos Highway. Bagong-bagong sasakyan. Nako, oo, Na anyari? ibonggo doon sa may poste sa gilid. Saan So, doon? parang
alam mo yung poste, tapos yung right side niya, yung sa may ilaw, na ibangga. Hindi naman very malakas, pero alam mo yun, parang siguro ang nangyari doon sa aking pananaw lang, since nagda-drive din naman ako, so ano lang siya, situational. Siguro, dahan-dahan siya, hindi niya makita yung daan. Kasi alam mo naman dito sa Baguio, kapag nga umulan or ano na yung panahon, ano na yan, foggy na yan, di ba? Oo. Siguro wala siyang makita, ganyan. Tapos gumigilid muna siguro siya dahil yung sa kalsada, hindi niya nga maalam kung alin doon. Eh, nabangga. Sayang naman. Oo. Kaya mag-iingat Kaya lagi. kahapon nga pagpasok natin, medyo foggy yung Oo, umaga, di ba? yes. Dito sa Marcos Highway, saka dyan sa, Mm-mm. dito sa Balakbak. Yes. At sa ating mga kabalitaktakan naman, may isa pong magandang balita. Labas naman po tayo dito Wow. sa bansa natin. Punta po tayo dyan sa New Zealand dahil nagbukas na po ulit ang sektor ng Mhm. turismo dyan po sa New Zealand dahil na din po sa pagluwag ng mga restriction dito po sa naturang bansa. So maraming mga Pilipinong gusto talagang pumunta dyan sa New Oo. Zealand. Diba? New Zealand is katabi Is ng katabi ng Australia. Oo. Oo. And ano sila, no? Naka-separate sila sa Australia. Alam mo ba na napakaganda daw dyan sa New Zealand? Oo. Ang balita ko, libre ang pag-aaral. Oo, dyan sa New Zealand. Tapos, talagang maganda yung mga trabaho. So, kahit kabataan pa lang, no? Talagang kumikita sila ng pera. Ewan ko, parang ang ganda-ganda lang pumunta doon. Pangarap ko in the future makapunta doon. And sana makapunta tayo. Dalhin natin yung... Maggatas ng baka. Oh, Kasi oy, oo. sikat yung kasi maraming Pilipino doon na pumupunta sa New Zealand na ang agriculture yung kanilang trabaho. Mm-mm. So, it's either doon sila sa doon sa livestock. Oo. Kasi sikat din ang New Zealand. Pero sa ano mga naman ang baka. kailangan, syempre. Oo, May mga syempre, ano pa rin naman sila. Oo, kailangan pa rin po yung ito pong pagbubukas ng New Zealand ay ito po ay matapos ang 2 taon na pandemya. So though New Zealand citizens could move within and outside the country from March 2022 onwards, this is the first time that the country has allowed visitors inside the country after March 2020 when it imposed what was so widely considered to be the strictest lockdown anywhere in the world. Kasi nagulat tayo, Oo. yung presidente nila, babae kasi presidente nila, Mm-mm. napaka-strict niya at sa pag-impose ng lockdown, pero effective. Oo. Effective, and yun nga po, after 2 years, finally open na po ito dahil nga din po, pumalo na din po, or mataas na din po, ang kanilang vaccination rate dito po sa bansang New Zealand. Kaya naman pwede nang pumasok yung ating mga OFW dyan po sa New Zealand at magtrabaho. Ayan, napakagandang balita niyan. Pero alam mo ang ano pang mas magandang balita, Charles? Mas magandang balita. Dito sa Philippines, ayan, ang IATF and ang Malacanang po nag-announce na mas nadagdagan na po ang mga ilalagay or isa sa ilalim sa Alert Level 1 na Uy. status mula May 3 kahapon hanggang May 15. Ayan, in-announce yan noong Lunes ni Acting Presidential Spokesperson and Communications Secretary Martin Andanar. And ayun nga po, itong mga lugar dito, iba dito ay highly urbanized na talaga namang, alam mo yun, puntahan talaga ng mga tao noon. So for Luzon, Nueva Vizcaya, ang maa-alert level 1 na. And then, Mindanao naman ay Misamis Occidental sa Region 10. Medyo pero ito, naidagdag lang to, hindi ibig sabihin na ito na lang ang alert level Oo. 1. So kung ano yung mga naunang, Additional lang yan. yes, additional, baka akala ng mga tao, hala, sila lang na ang Oo. alert level 1, ganun, no? So ang naidagdag lang ay Nueva Vizcaya for Luzon, Tama. tapos Misamis Occidental naman po para sa Region 10 na ayan. Meanwhile naman po, dito sa Visayas, Talisay City, Cebu, Antipas, North Cotabato, and Banga, South Cotabato naman para sa Mindanao. Ayan, so sana po ay patuloy pa rin po tayong mag-iingat, magpabakuna dahil po ayon sa data ng Department of Health, ang Philippines nakapag-record ng 1,399 new COVID-19 cases from April 25 to May 1 naman. At least, Dami pa rin. madami pa rin pero compared naman before Mas
konti. Oo, na Mas itong konti. bilang na ito ay isang araw lang, parang Oo. ganun, no? Or hindi nga parang Mm. 1,399, parang maliit pa ito sa bilang noon, ano? Kaya Yan. hindi natin alam. Mm-mm. Alright, sa ating mamaya po sa ating sa ating pong segment dito po sa Comelec nako, may karagdagan po kaming mga impormasyon na ibabahagi sa inyo lalo na sa mga Mm-mm. botanteng darating sa May 9 sa mga presinto. Alamin po natin yan mamaya. Yes, and mamaya naman ichichika din po ni Charles. May makakasama si Charles na talaga namang swak na magbigay ng inspirasyon para po sa ating mga sports o mga Yan, mga sports pampalakasan. enthusiasts. Yes, Oo. and dahil itong kanyang bisita ay talagang big time pagdating sa sports, no Charles? So excited ako, kaya kayo tumutok lang kayo, wag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa. Bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag natin sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Vico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only five-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Sa 200 isang barangay ng Distrito 2 ng Pangasinan. Boses ng mamamayan ng pinapakinggan kay Mark Wang ng problema ng pamilyang tinututukan. Kasama nito ang pagpaparami ng disetong trabaho, pagpapataas ng kita ng mga maliliit na negosyo, pampamilyang ayuda sa panahon ng krisis, at pagpapalakas sa industriya ng turismo sa buong distrito. Kasama si Mark, sigurado ang pag-unlad sa bawat bayan ng distrito. Congressman Mark Wang, numero 1 sa ayuda at serbisyo. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa renewable energy law, may trabaho na ako sa aking bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Champion at Co-op Development Officers Act, lalo umulan ang mga kubantibo. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Subi, ang inyong trabaho ng Senado. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Provenchano ako! Party list. Number 25. Probinsyano ako, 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 party list. Number 25. Madaling lapitan. Dali siyang lapitan. Pag meron kang idudulot sa kanya na problema, ay ginagawa niya. May
malasakit para sa lahat. Sapay kumaapo, tagpublika, tanag sublima turnos ng aglalakaw, pati nila kay ko kumboy, awang turnos matata. At dati Sir Matada, may isang praktikal na tao, ken may isa na man optimasi. Alahat kayo ito yung nagundaway, na dumawat, itutulong niyo, makasublitay nga mayo. Torin Monticio Tumora for Mayor number 2 sa Balota. Ayan mga kapwa ko Pilipino na buboto, 5 araw na lang mula ngayon. Yung mga undecided pa, yung hindi pa alam, meron na silang manok pero hindi pa sila sigurado kung sino nga ba ang kanilang isi-shade, bibilugan at iboboto para maupo sa susunod na 6 na taon. Alam ko napakahirap ng desisyon na ating gagawin, ano? Pero mabuti na lang at narito ang Commission on Elections o COMELEC para magbigay sa atin ng ilang mga paalala, ilang mga guide kung ano nga bang klase ng kandidato ang dapat nating iboto na siyang mamumuno dito sa bansa, dito sa ating mga syudad, ating mga, alam mo yun, basta mamumuno para na din sa buhay at kinabukasan ng bawat Pilipino sa susunod na 6 na taon. Kaya kung undecided ka pa o gusto mo pa talagang matuto, alam mo yun, matulungan para makapagdesisyon, panoorin natin ito. Reminders po natin for voters during election day under the new normal vote procedure act. So number 1 is, reminder natin is, you always bring your face shield and face mask. Meron po requirement na face shield kahit po category level 1 na tayo. So hopefully by election day, category level 1 pa rin ito. And even if it's category level 1, wala na tayong masyadong restrictions. Number 1, you have to bring your face shield and your face mask. Number 2, you bring your own document. Number 3, you bring sanitizing yung mga paraphernalia nyo pag-sanitize tulad ng alcohol, kaya gel na pang-sanitize. And then, be ready na bring a little snack in bottled water just in case lang na medyo mahaba na. So, ang voting hours natin is today is 6 o'clock in the morning, 7 o'clock in the evening. So, baka may mga mag-alala dyan, tao, naisip nila na pag 7 o'clock, nabukan sila, pag example 6:30 sila pumunta sa precinct, and then, umabot na sila ng 7 o'clock, mas marami pang mga tao nakapila, baka magpanik kayo at iisip nyo na hindi na kayo makakaboto, hindi na kayo aabot because cut off na. Hindi po ganon. There is a provision in the COMELEC resolution that states that if there are a number of persons within 30-meter radius from the precinct, the poll clerk shall write down all their names and then call their names one by one. So, kapag ka natawag kayo at wala kayo, hindi na kayo makakabote, ha? So, always remember na pag tinawag kayo, you should be there. Pag nandiyan na kayo, you will be allowed to vote. So, even if we exceed the 7 o'clock mark ng ating deadline ng pagboboto, even if you exceed that time na allotted for voting, you will be considered to have voted on time. So, yan yung maganda naman na tatapusin namin para makaboto kayong lahat. So, within 30 meter radius, yan po yung i-allow namin. Then second, pagpasok nyo po sa polling place, integrated na po lahat ng health protocols dun sa ating pagboboto. So usually, di ba, dati po sa previous elections, we just go to the polling place, tapos pipila lang tayo, wala pa tayong social distancing. So maintain social distancing always. 1 meter po yun. Second, mag-foot bath ka muna and then check yung temperature mo. Pag na-check na yung temperature mo at hindi ka above 37.5 degrees Celsius, ikaw ay 37.5 degrees, ikaw ay makakaboto na. So, pipila ka muna dun sa holding area bago ka pumila sa precinct mo. Pero kapag ka your temperature will be 37.5 degrees higher, pag mas mataas yan, hindi ka naman papaalisin. Ibig sabihin, meron kang fever o kaya you are exhibiting symptoms na meron kang lagnat,
ubo, sipon, and halatang halata, tapos may lagnat ka pa, di pupunta ka na sa isolation polling place. So, ang isolation polling place po, yan yung para sa may mga simptomas na COVID-19. Or, meron kayong fever, pero kahit ba naman negative ka siguro, pero may lagnat ka at 37.5 ang iyong temperature and above, sa isolation polling place po, you will be assisted by a medical personnel and you will be allowed to vote. So, pagka ganito po, you will not be prevented from voting. You will still be allowed to vote, pero ihihiwalay ka lang sa mga other voters na walang lagnat. And then, next po, pagkapasok nyo sa polling place, bibigyan na po kayo ng check yung names nyo, pag all in order, yung ballot, bibigay sa inyo, then you shade it. Yan, gagamitin nyo ang marker for the BCM, the vote counting machine. So, yung ballpen nyo na sarili nyong dala, gagamitin nyo sa pagpirma nyo sa Election Day CBL as proof that you have voted. And then, ilalagyan ka ng indelible ink, and then aalis ka na sa polling place. You are not allowed or required to loiter around, and you are not also allowed to take pictures inside. Or the only person who is allowed to take pictures are the watchers. So wala kang dapat na dalang cellphone dyan. And then you are not allowed to take pictures of the ballots. So hindi pwede yun. So pag pinaalis na po kayo, hindi na kayo pwede mag-loiter around. You get out of the place to give way to other voters. So there is no crowding dito sa ating mga polling places, and that is violation na yan sa ating IPPF rules. So ang requirement po, pagka level 1 tayo, pag indoor na gathering, 70% po sa IATF. At saka sa aming COMELEC resolution 10732, we have 70% dapat lang na maximum na nasa loob ng indoor. So, kung ganyan po yung category level natin, alam din naman ng Board of Election Inspectors or the Electoral Board ang gagawin. Kaya sa labas muna maghihintay sa holding area ang mga voters, and then saka sila papapasukin ng hindi lampas ng 70%. So yan po yung ipa-follow natin procedure. Also, dagdagan po natin ang ating pasensya dahil baka mahaba-habang pila ito. Although we already rented out 10,000 additional vote counting machines para po maging 800 na lang ang laman ng each cluster precinct. Kasi for each cluster precinct, there is one vote counting machine na assigned. Noong 2019, there are yung isang voting machine, 1,000 ang dapat bumoto. Pero ngayon po, is already 800 para lang makakomply kami sa IPPF. So, dapat po, ready na rin po tayo sa ating kodigo kung sino yung boboto natin. At huwag na tayong magtagal pa sa voting area. So, sana po, maging linis ang ating malala, maging orderly, at maging credible po ang ating elections. At COMELEC is trying its best na pagawa natin ang lahat ng voting process peacefully and ma-integrate din natin at the same time ang ating health protocols. So, yan po yung ating reminders for election day.